lagi mong kasama tuwing nakikipiesta at nakikisaya sa guling-guling. Lolo, di mo ba ako naaalala? Anyan nga iliw ko, tuwing ilian at tauda. Awan nagbaliw na rimat nga ilig apaway. O paway, iili nga inak ipanpanakkel. O paway, gaming ti aming pawayan nyo. O paway, ti ili nga inak ipanpanakkel. O paway, nga inak subya-subyanan. At dalapon, dituyakon, ay ayatet apaway. Ako ka, sino ka itayang? Hay! Si Lolo talaga! Tignan mo to, Lolo. Naalala mo, nung ikwento mo sa akin na nagsimula ang guling-guling nung ipinakilala ng mga Espanyol ang Kristyanismo. Ano, Lolo? Naaalala mo na ako? At naaalala mo rin ba na tuwing makikipiesta tayo, gumagawa pa tayo ng magarang damit na yari sa Abel? Kasama pa natin si Lola na siya pa mismo ang tumatahik. Kasjay aya, ngamday taguling-guling ipagpagam, anak ka diday taya. Ay apo, ay abalasan ko. At alam mo rin ba, Lolo, pumupunta tayo sa simbahan para magpaguling. Pagkatapos nun, nakikisayaw tayo sa plaza, nakikikain ng dudol at umiinom ng basi.
palakip kun. Nagragsak gayam ti pesta guling-guling apok.